back to my YouTube channel again. Ayan, so panibagong video na naman ang ating gagawin ngayon. Kami ay kakain. Magmumukbang kami ng wala lang. So we have purtang talong, pansit, at adobong manok. Okay. So perfect ang pagkain dito sa bukid dahil nakakamay. Good luck sa mga germs. At mayroon din kaming sausawan. So, kain. Kabita kong nagtanon. Kapatid ko pa. Kasi mas pagkukulat yan yung matagong na pasok. Masarap ba ito? Masarap yung pansit kasi galing sa yung parang anong Tagalog ng tap? Yung may namamatay ba tapos Birthday. parang death anniversary. Ano? Ano na mag Sumano na dismo na din ang pamilya. Oh, good. Dado, kung tira kami. Iya, baka dito. Ano nga bakante? Meron dito? 6. Na lang. Ito nakagamit na. 2. Ano matugad? Thank you nga pala kay kay Rafa sa talong. Fresh from the farm. Sarap talaga pag buhay probinsya. Wala lang, kung ano lang makain, Bago. okay na. Kahit dahon ang plato, okay na rin. Shout out nga pala kay Madam Sarina. Kain ka. Kain tayo, kain. Yung pagkakaluto ko ng talong, ang talong, mostly yung talong nilalagay nila sa mainit na tubig, then binabalatan. Yung sa akin hindi. Yung pirasong talong, ini-slice ko lang ng manipis, katulad nito, and then piniprito, linalagyan ng itlog, tapos para hindi siya masyadong time consuming.
Pagpapagod daw. 50. Second. 50 tapos may 07. Sabi. Sabay. Alright, ano yung una 50? 07? 50 na 50. 2007. 50. Ito ang magod sibuyas. Ayun. Magre-grill sana kami guys ng ano, ng chicken. Kaso, yung binili ko kahapon, inubos nila sa pagluto. Walang tira. Kaya adobo ang ganda. Ano gusto ko dito? Ito na, magre-grill para ito yung paligulila. Yung whistle ng referee. Ito ng Granada siya. Ano Granada ito? So, nakapituloy. Kabalan ng esperado nyo. Siyempre, di umayo. Uray na. Kumbaga po anak mo. Antar niya, bihag na. Ano ba yan nila? Tapos yung sobre niya. Dari makakasal. Pilit talaga din. Bila pa tayo pagkaon. Taon yung anak mo. Pero may iba na papa. Ay, adi pa, kaon pa. Bakit tubig lagi? Siguro ko talaga kaon. Pero gusto ko sa sarap ng ulo. Para mga ano. Wala hindi pa ako nalito. Dunong pack yan ah. Napuyat kasi kami kagabi. Pumunta kami sa camping. Around 11 p.m. na kami ulit. Then nag-edit pa ako. Mga 2 a.m. na ako natulog. Pero alas 10 ka na po tayo. Nan. Kanina na aga. Nan. Last. Tapos, oh. Wala na.
Dapat na magre-retira ulit volleyball kung anong malaki. Wala. Sukulan. Para na festival. Yapo. Magcha-charge muna kami guys kasi maglalaro kami ng volleyball mamaya. Dito rin kami matutulog. May duyan at may upuan. Mahangin kasi dito. Mahangin. Kasing hangin. These expectations, they keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down. Lusog. Lusog. Honey, I'm a perfect 10. So ayan, nagliligpit na kami guys kasi tapos ng mga kumain. Pagkatapos kumain, tulog. Tulog is life. So ayan guys, thank you very much for watching. See you in my next vlog. Bye!